Gandang araw mga kachamba. Ito naman yung ayusin natin ngayong araw. Itong glass cutting machine namin may problema. Pag-andar nito doon, punta ron, maingay. So yan ang hanapan natin ng solusyon. Hanapin natin yung kung nasan ba yung problema. Dito yung i-check natin mamaya sa mga gear tsaka mga bearing. Kasi pag hindi natin nagawa ng solusyon ng maaga, baka lalong lumala ang problema. Kaya habang maaga, hanapin na natin kung anong problema at maayos na agad. Tingnan natin mamaya pag gumana na kung nasan ba yung maingay. Yun mga kachamba, may entertainment tayo ng kaunti. Tingnan natin kung saan yung maingay. Yun, maingay siya. Yun kachamba. So ito mga kachamba, nakita na natin yung problema. Ito yung bearing kaya maingay siya. Kailangan na siyang palitan. Yun yun mga kachamba. Yun kailangan ng palitan. So pagtanggal nito mga kachamba, dito may circle clip dito tanggalin muna natin yung clip na pinakalap para matanggalin tong bearing. Tapos ito, tatanggalin natin to, tapos hugutin natin to palabas. So ito mga kachamba, may bago na tayong papalit na bearing. Ito yung gagamitin natin. So ito, napalitan na natin ng bago. Ito, bagong bearing natin. Ayun, testing natin kung nawala na ba yung ingay. Hopefully okay na siya mga kachamba. Testing natin, kailangan natin na salamin. Kahit walang salamin, testing lang muna. Test run. Testing natin kung nawala na ba talaga yung ingay. Tignan natin. So yun, nawala na mga kachamba. Nawala na yung kaninang maingay. So ayos na. Nakachamba na naman tayo. Salamat sa Diyos.